Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Irene. And today ay meron na naman tayong panibagong makeup tutorial. So, keep watching! So, as usual, una nating lalagay ay foundation. So, before ako naglagay ng foundation guys, tapos na akong nag-cleanse ng aking face. So, this is a liquid base foundation. So, this is the Pand's first ever liquid foundation. So, ito yung pinaka first liquid foundation ng Pand's, guys. Ngayon ko lang din siya na-try. At ngayon lang din talaga ako nagpa-foundation. Nung simula nung una kong yung pangalawa kong pangalawa ba yun? Pangatlo pala. Pangatlo kong makeup tutorial. Kasi feeling ko talaga guys, yung foundation talaga yung pinaka nagdala sa makeup journey mo. Journey. Foundation nga, 'di ba? Kaya nga sinasabing foundation. So, ano nga ba itong ginagawa natin ngayon guys? Anong makeup tutorial ba to? Hindi ko pala nasabi sa inyo guys, no? So, itong gagawin natin na makeup tutorial guys is for lang siya. Parang for natural, lang siya, natural looks. So, papakita ko sa inyo guys na ganito lang pala. Ganito lang pala gawin yung parang natural lang na looks. Salin natin na, syempre, salin natin yung egg. Huwag lang natin masyadong kapalan yung guys, yung foundation natin. Kasi, ang natural looks lang naman kung ginagawa natin. Hindi naman tayo sasali sa isang beauty pageant. Kasi hindi naman tayo tanggap doon. Yung hype natin. Hindi pwede doon. Kaya may makeup lang tayo dito. Guys, hindi na muna ako magsasalita guys kasi ang ingay talaga ng mga manok dito guys. So, panoorin nyo na lang guys. So, ang next natin ilalagay ay itong pencil para sa brow natin. So, hindi ko na masyadong pinapalan yung guys, yung kilay ko. Para magmukha lang din siyang natural guys. So, done with our kilay. Magbigay tayo ng konting powder guys.
sa face natin. So, next guys, ito yung gagawin natin pang contour guys. So, wag lang natin kapalan para magmukha siyang natural. Next natin ilalagay is itong white. This one. Last but not the least, lipstick.
Mami, pero hindi pa huli. So, ayan guys, natapos na yung ginagawa kong tutorials na pang natural looks lang guys. So, ayun guys, it's finished. At pwede na tayong mag-tiktok. Pwede na tayong mag-tiktok guys. Ganyan naman tayo guys eh. Pag umalis, alis ng bahay, walang ginagawa, wala lang. Pero pag nag-tiktok, ayan, make up na yan.